Ito yung chicken broth. Let's cook. Pancit Canton's Kasi yan, ingredient, frozen din. chicken broth. Pan hanggang kumulo. Yan, kumulo na siya. Kaya titimplahin ko na yung mixture. Yung broth, lalagyan ko lang siya ng oyster sauce. Konti na lang kasi malasa na yan. Pero magdadagdag pa ako ng hot water dyan. Konting chicken powder, tsaka soy sauce. Last one, brown pepper again. At konting olive oil. Mix. Ayan. Ngayon pwede nang ilagay ang pancit canton. Ayan. Ang liit nung palayok ko. Ayan, tapan. Wait for mga 2 minutes. Ayan. Ayan. Kailangan pa natin siyang palambutin. Kung halimbawa wala na siyang tubig, pwede kang magdagdag ng init na tubig.